Pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday! May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Sararo, sarabay kita lalo sa pag-asenso. Glenn Casulya Sa syudad Caligaspi. Oh yeah. Glenn Casulya. Glenn Casulya. Sa syudad Caligaspi. Glenn Casulya. Glenn Casulya Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 7:52 na. Hatod sa Indokan, Pansipani, Trading Corporation, your tent rentals authority. Magapod kay punong barangay Amin Sidal sa 0910-630-8420. Siring man hatod sa Indokan Clinic ni Dr. Rode Ante. Iparam po sa Gabos na sa clinic bukas, asinyaon siya oro aldaw. An oras hatod sa Indokang Bear Brand. Sali na sa Bear Brand, panalo sa tibay, panalo sa buhay raffle promo. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Microban GT. Para protektado ang alaga, dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant, Alaxan FR, Ibuprofen, and Paracetamol Alaxan FR. Isang Alaxan FR, tapos ang sakit ng katawan. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Naproxen Sodium Scalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. New Surf Ultra Power Liquid. May 2 times noot linis power versus powder based on lab test. Kaya damit ay mas malinis at mas mabango. 6 pesos SRP lang. Plemix Forte. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Ang hapot. Dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. So, mga donors tapalan po kasuhapon para duman sa pasyente na pigtabangan nindo na yaon po dyan sa Albay Doctors, ano? Kasahapon tabi na ibayad po duman kan DCGB so 18,500 pesos. Ha? Na sa pong donasyon duman po sa pasyente. Dakula na pong katabangan ito, mga tugang para po siya makaluwas sa hospital, ano? Salamaton na maray. Mga donors nato tabi kasuhapon, Chanena, good morning tabi. Sa masunod tabi Chanena, apud-apudan mo sa sinong pagigwakin. Salamaton na. Salamaton pong maray sa Gabos, 18,500 po so naibayad ta. Duman sa Gabos-Gabos na ha. Duman tabi mga tugang sa Albay Doctors. Direkta po na nagbayad sa nag-remit sa DCGB. Dumantabi sa kwan, dumantabi sa cashier. Pagkatapos na mag-ururon tabi kami kan so nagdiditabi nagagad kitabang dahilan mga tugang ta kano yan. So pag-kolekta kaya baga medyo na kwan, medyo ano yan, medyo siyempre dakul sa kukolektahon. Salamat man sa mga nagpaabot ko donasyon duman sa GCash, ano kan DCGB. Puda tabi duman. So tagaginubatan dyan, so barkada ta na para antabay ta. No worries boss, dahil kasi na mag-worry ta. Yan tabi na donasyon mo, inabunaran ng una po kan opisina kasawapon, ha? Madyan na lang po sa imo si Jimmy. Okay? Bueno. Thank you Sabi lagos pong suporta sa tuyang mga pangangaipunin tabang dili po sa DCGB. Okay. Angel, may interview kitang 8 o'clock. Dahil man ano? 8:30. Sa pictuream ko sa imo. Day available. Taon ni kaya may haputig di. May mga haputig di tungkol sa nuisance. No. Salbatadang dila ini. Ano, day available si madam? Si maski sa regional office maghanap ka resource person. Agar
tabi kung sisang pwede tabay naghapot gitong ano nangyari? Salbay nga may pwede man kitang i-declare ang COMELEC na nuisance candidates. O ang Bicol baga ang translation ta baga kan sa Bicol so nato danta sawong di ba? Pero I do not know kung appropriate word yan na ano yan na paka Bicol kan napagtudan mga tugang yan po sa katuya tabi na palibot ano. Kaya po takunig ko kung sa nasyonal pinag-urunan iyan ng mga presidentiables 97 nag-file pagka-presidente. Ma-declare ki ikang yaday ka pwede ta day ka maning kakayahan ngayon na magkampanya buna manggana gamang kan salbay sa Bicol region sa lokal gamang ki mga araw ka na bagay buda ano ang mga raso ano ang mga kwalifikasyon ano ang mga parameters na pigihiling kan COMELEC para po mga tugang ansarong kandidato may declare na day kang kakayahan ano na magkandidato. Anong mga nakapalaman sa local election, local election, ano nga po kaan, sa election code, kan Pilipinas. Baka taon-taon, may makaurong kitang taga-COMELEC, kubaka available si Attorney Bunaw, o kung si say man dyan sa regional office, si Director, baka tabi matawanan ta makakuha kita ki oras para po sa araw ka na bagay. Okay? Good morning, Henry M. Pwede po maghapot. Ay nadadangog ko ini kasuhapon duman sa usapang pamilya. Kahuro ni Kuya A, buda ni singani si Jenny. So sa SSS tungkol duman sa mga pensioners nakaipuhan na mag-renew kang sa endong tama ba so nadadangog ko kasuhapon ga membership something kung dayda maka-renew ang nadadangog ko kasuhapon na pag day ngayon naka-renew ano yan uning masususpend mo na temporarily suspension indo sa Enero gararog kayan tagari mag-clear sinda kang sa endang record di ba mag-clear sinda tabi kan sa endang record I mean magdo-double check ang mga records sabi ko natadod ta kay pon pa na mag-register ano nga ning term ito baka nagdadangog si Jenny baka nagdadangog kay text mo daw ako ni ano ko napudan si Madam Janet Mapa sabi ko natatakay pon pang lalo na sa mga seniors baga mga pensioners kaya natakay pon pa na mag-renew o mag-re-apply tungkol dyan di ba natakay pon pa na sinda dapat ang nagbabalidate kayan kung ano ang sitwasyon kaan patangon yan baga may pandemic di ba kung ma-update sindakan sa indatabi ng mga record bilang mga pensioners ipareport ko daw kay Jenny sino nag-interview ko sa hapon kay Janet na Mapa sa SSS ano ito na sige ano problem mag-zoom na lang kami ha kung kaya okay, sige. Magkuha na lang. Phone? Sige na. Apunan ko na lang siya. Okay. Sige, thank you. Kuhan. Apo. Sige, remind mo ako ha. 8:30 po so schedule kan COMELEC kung may mga hapot ka mo Akop ang tawag niyan sa SSS pensioner. Akop pala. Kuya Hen ako man registered akop. Anong meaning po kang akop? Sorry medyo kulang ang pagkasabot ko. Sir, sisay tabi ma-file kan akop sa SSS regular pensioner kasabay. File tabi kang akop. Anong akop pa ding Mar? Annual confirmation requirement for pensioners. Annual confirmation Requirement for pensioners. requirement for pensioner. Kunyan yan. Ano yan pa di? Siguro yan. Tatibahan kung sige receive mo. Gadan ka na pala. Maski ang GSA issue ko kaya. Kada pag-birthday mo, dapat mag-update ka kaya. Ay, ding pagi ang SSS na sinda mismo ma-double check ang kung gada na buhay pa so nag-receive. Yun nga niya na dapat mag-register ka diba? Natatamay burden pa daw yan sa lado kan pensioner. Nagururang na nga niyan. Bako paggadanan sa rong tao, nare-report iyan sa sin nga nang padipig report. Nakulon kaya baga pa. Register of deeds. Ano sa na? Nakulon ba nagadana, nag-receive pa, nakabuto pa nga ni. Ayo pala napalingaw pala nako. Ayo pala man ang gadano.
So, saro yung paagi nila na masiguro na Oh, suporta day masayang. iyon man ang pala na, no? Nakabuto pa nga na si Iba. Yan pang marisibiman sana. Sige, tagi pa ding Mara. Ayan pala, kaya na buka kasapon yan sa kuhan kay Jenny kasi Kuya A. Okay, hello Dan, good morning. Nito, Yes. isulupin ang GSIS mo na SSS. Oo. May mga pension na makikaroon na lahat, dahil report ng parenthesis. Oo, okay. File for pension, ang ruling kayo, for example, nakadalo niya sa agong pula na, Oo. hanggat nabubuhay siya, makukuha niya sa pension niya, panagot niya. Pero, pag siya nag-remedy, gilalay, tapos nag-team, cohabitate, Oo. bawat yan. Kaya, nagtino na ng SSS. Pero ang ngapot kukuta. Tapag ganang ka na baga, ang ano nga na purkaan so death certificate, di ba? Oh. Bako naka-report yan sa NS. Ano yan? NSO yan? O sa local civil registrar ang death certificate mo? Yes, sir. Po kita, sir. Kung magibuki pa agi ko taan gobyerno, tata high-tech na bagangon yan. Gabos na gada na death certificate. Pag clinic mo, connected man ngaya sa SSS o sa GSIS, take care ka na technology na ma-verify to laws. Senator Maceda, Henry, pagkatabi ng Senador, ipapot mo sa Pilipinas, para kaya, ang SSS, bahala ka sa buhay mo sa report. Sorry pare, bako sa kung ano pare. Bako ini medyo kuang kulang kang isip ko. Baka di ba? Nakapapadipisilyan mo pa sa mga pensioners na mga may edad na lalo na ngunya na nadamot ko pwede da online. Bata nga rin, laro ito ngayon parte, laro na sa mga kurang problema, laro sa mga internet. Iyo nga ni, masugo sa lulo sa makuapo. Masugo sa aki. Bale, Bo. tumasok din sa Amerika, tumasok sa Amerika. Kaya automatic Iyo nga pare. Pag clinic mo automatic hiling ka kung buhay ka pa o gadang ka na. Sa Amerika, Pwede, sa Pilipinas, baga kaya, tama si Pading man, nakakabuto pa nga ni Isugadan. Nagsurat pa pati. Oo. Dito, Oo. nakakalain mo sa malito sa Norway. Sorin? Sa Norway, so kumana, Ay, di akong ideya. bakit kinadan niya? Ano mong ginibo niya pagkadaan? Oo. Pana, Pana? uwin araw, grabe. Isus. Pagkadaan sa Norway, Isus ko. Grabe, ade. Iba na talaga ngayon ang panahon. hindi ko ganito ko ginoon. Nagparakuan siya, nagpara panglawi-lawi siya. Kaya nga ni, My goodness. Kaya ito, Maseda, Oo. kung gaya na si Senator Emily, dapat maliwanag, si Maseda lang. Sige na. Ako nag-arap, paano sa Santa Claus? Sige, salamat, Big. Hello? Bye-bye. Dapat gumagawa si Santa Claus. Di, man mo yung paraluwas. Tabata may pandemic. Di na mo nagparero. Tama na, sinako, paluwasin ng Santa Claus dahil. Oo, di naman magparero natin kita. Bata may pandemic kita. Yo. Ay, okay. Okay. Sige, thank you. Thank you. Okay. Bye-bye. O, nag-text si Jenny. Pwede sinda mag-online, mag-register online. Ito na dadang ko sa hapon si Kwan duman sa usapang pamilya. Okay, reaction muna tayo Iyan dapat na reconciliation of records kan gabos sa gobyerno marimedyuhan ang ka-national ID system. Ay, pwede. Sabi ni Rick na Mendoza, baka pwede pa picture na may kaputki newspaper na dated, then submit sa SSS. Okay. Sir, madali lang madali. So, mga beneficiary po ang ma-file kan akop. O, si Manay Muli Caceres kaya, senior citizen naman ini. Yun ang ma-file. Diba? Oh, ito. Good morning. For clarification lang po, natapo ang tupad sa barangay Humapon. Bago ka maka-avail kan tupad, masumpa ka muna sa... Totoo man ini. Di ba sir ang programa Kandole, natapig po politika ang programa para sa kasaradayan? Ay nako, pasensya ka na busing, hindi ko nang ngaranan ining pigtataramo ta. Hindi may pa nabe-verify ini. Pero ako po personally po naniniwala ko sa imo sa text mo. Naniniwala pirmi ako sa wisdom kan mga listeners ko. Pero sa espiritu po kang fair in balance reporting o sa prinsipyo po kan fair in balance reporting, ang information na ini needs to be verified.
Pero posible man lang gad namang yan at kay po isus ko pangyari. Duli tupad programa kan gobyerno na anhapot niya nata ang yata na napopolitika pa. Yung manangad ano sir? Ipaabot ko ining concern mo sa dole. I-forward ko daw ini kay JV Gasca. Iyo. I-forward ko tabi kay JV Gasca ini pong concern mo ha. Salamaton tabi sa imong concern. Kung nangyari yan sa lugar diyan sa pigahapot mo, baka mangyari pa sa ibang lugar. Iyo po. I-forward ko tabi kay JV ha. Tangani na may bitaran na mapolitika, iyan ang pigtatara mo. Inimpigtatara mo tabi na programa kan Department of Labor and Employment. Tadi man ang dapat ang mapolitika. National government program yan. Di ba? Hello, good morning. Hello, good morning. Naglilito naman kayo ba? Gari maraot naman sa bungkaras ko ngayon na aga. Gari puro naman. Gari malay naman ang tirada. Gari ba naman? Gari matapos ang programa. Puro mo problema. Pero ako kuna na ang programang ini. Ako tabi migo, ako kuna na ang programang ini. Gari Facebook. Post sa nang post ang mga paradangog. Gusto ko yan, di ba? Nga rin nakaka-ventilate sindakang concerns. Yan ang obeto ta. Oo, i-ventilate ang concerns sa mga author, mga nanunungdan. Gusto ko yan. Okay. Okay, regarding ako, sir. Oo. Tapos iyang pa no na pensioner, tig-assure na buhay. Oo, okay. Ikaw, para sa tiyawang ko, yearly, iba siyang tiga-apod na sa Supreme Court na survivalship. Oo, okay. Yearly, magpapadara ka lumang picture kang dyaryo na dated. Iyo, manang ganda. Kung may nag-text baga Oo, yun. Totoo yan, sir. na may dyaryo, tama picture ka. Kapot mo sa dyaryo. Oo, takunda ikatan magkuyan, kausain na, pending yung mong benepisyo. Iyo. Ikaw man, sige makahiling na ano mo ngayon ganda na, may kapot ng dyaryo. Tayo mo mababang tayo diyan, sir. Wala riparehon man kung nasa ka. Riparehon man kung nasa kabaong na pinicturean pa, pinakapot ki dyaryo. Hinda. Sige, Migo. Salamat. Pag yun lang sa konsulo ng ururuntan ko niya napunta. Ang niya na aga to, dapat ay kita magparakikidit. Diba? Natagparakidit kita. Relax lang kita. Chill. Chill lang dapat kita. Diba? Chill. Ay lang ha. Diyos ko ka mo. Madali lang ta. Ma'am Janet. Hello, good morning po. Good morning, Ma'am Janet. Si Henry Maceda po, ang lalaking hindi inuumaga. Yes po, sir. Oy, busy ka, pwede ka makauron. Maski sana, pwede mo ako pagbigyan ng kahit ilang sandali. Anong pagulay ito, sir? Aram kayo ni. Una kaya, nagpo-programa ko. Onder ka, onder ta ka na ta. Aram ko, kasapon kayo, nadamog taga, kauron ka ni Jenny kasi Kuya A. Opo. O nga niya, no, ni man nag-text ako digdi tungkol sa akop. Opo. Ako pa nun. Pero na kasapon, nadamog ko lang sa interview sa imo, kabanga, kaya medyo di ko nasisimbag ining mga hapon sa kuya ngo niyan. Okay, now. Okay po. Okay lang po, kahit ilang, pwede mo ako pagbigyan ng kahit ilang sandali. Sige, sir. Magayon pati ang profile picture mo digdi sa samuyang Facebook Live, oh. Gariso ko ang kapakaini, sa binugtak ni Richard. Gariso naging miss ko ang kapakaini. Paborito talaga yung picture na yun. Ano, sir? Gariso naging miss ko ang kapakaini. Miss Imalong. Okay, araw kayo ni tabi, Ma'am Janet. Pwede paliwanag mo ining hapot sa kuya ta, so para sa akop ining anong tamang renewal or re-registration? Resumption of pensioners, members bilang mga pensioners. Pwede pa ka-explain tabi kayo na prosesong ini? Yes po. Naka-on-air na ka na, sir? Yeah, on-air ka na po. On-air ka na po. On-air na. Yes po. Ini pong annual confirmation of pensioner, ginigibo po ni paagi kang SSS para matiyak po na itong pension po napapaduman sa karapat dapat na magtanggap ka ni. Actually po, tig-implement ka na ini last 2012 and nasuspend nga ni po ini last March 2020 dahil nga ni po sa pandemya. And effective po niya na October 2021 until March 2022, dinalikta na po ining compliance for the annual confirmation of pensioner.
para po ni duman sa mga pensioners ta, included po din dito mga retiree pensioners ta na naka-istar sa abroad, ito pong mga total disability pensioner ta, and ito pong mga survivor pensioner o ito pong agong katong nagadantang miyembro, kasabay na din po itong mga dependent children ninda. So no need to worry po para didi sa akop kasi dahil po ninda kaipuhan magpasiring didi sa opisina for the face-to-face transaction kasi syempre take into consideration ta din po ang safety kang sa itong mga miyembro lalo na po na may pandemya. Kaya may apat kita, actually, Sir Henry, may apat kitang paagi kung sa pwede po sila mag-comply. Okay. Sige po. Paano Yes po po. ito paano po ito magibo na annual confirmation po na ito, Ma'am Janet? Yes po. Ang number one po silang mag-email sa tuyang email address, legaspi@sss.gov.ph. Pwede din po ninda ini-email sa courier or sa email or ipadara po sa courier sa tuyang SSS branch. Ang sa tuyang pong address, SSS Legazpi Branch, Morante Building, Imperial Court Subdivision Phase 2, Legazpi City. And pangatulog pong paagi, pwede po ninda iniipadara through Dropbox na located po sa tuyang mga branch offices. And ang pang-apat po, pwede po silang mag-request, ito pong mga retiree na nag-i-star sa abroad, pwede po silang mag-request for appointment sa ofw.relations@sss.gov.ph and ang compliance po kani through video conference. I see. Okay. Ano pong klase itong forma na isi-send ninda? Nada-download po ini sa website nindo, Ma'am Janet? Yan, magay nakahaputan yan, Sir Henry. So, ito po itong mga requirements. Number one nga po, so nabanggit ni Sir Henry, ito pong duly accomplished ACO form. Opo. Downloadable po iniyo sa tuyang SSS website, www.sss.gov.ph. Pangatlo po kay puhaning primary or secondary ID cards. Pangatulo po kaipuhan ng self-declaration form of non-remarriage or non-cohabitation para po nito man sa mga survivor pensioners o itong mga agong katong mga nagadantang miyembro. So, ini pong form na ining dulang forms na kaipuhan, pwede po nyo makuadig diyo sa opisina, magsabi lang po kamo sa guard, itatao na lang po yan. Okay. Or pwede din po yan mag-download. And kaipuhan din po pang-apat, kaipuhan po ng half-body photo kung saan po may kapot sindang dyaryo, kasalukuyang dyaryo, o kaya pwede din po itong background niya, itong TV news scroller or tickler po na may hiling po sa news headline, itong petsa po. Di po pwedeng radyo ang kataning? Radyo, tapos may na dito. Pwede naman siya gibuhon na na background. Basta nakalagyan sa picture. So mga pensioners baga, naglalagog ngaya kay Henry M sa DCGD. Tanong ko sa radyo. Ano alat ko na? Anong purpose kay itong petsa sa dyaryo o sa TV screen na dapat yung background kang pensioner? Yes po, ano yan sir? Proof of life. Proof of life? Proof of life po siya na ano pa siya ngunyan. Buhay pa po siya ngunyan ng mga panahon. Yes po. So dyaryo talaga boda or TV na may date o may petsa, may oras, may petsa. Yes po, ang reason talaga sa mga reason po sir, kung paano nagkaigo kitang akop para maintindihan po kung sa itong mga listeners. Before kasi kang may pakitang akop, pag nagagan itong sa itong pensioner, may mga nagwi-withdraw pa ng gadkang sa indang mga pensyon. So mas gada na sa miyembro nagpaparakurua pa ng gading pensyon sa SSS, kaya nagkaigo po ng annual confirmation of pensioner para i-assure ka na talagang existing pa itong pensioner and ano pa po siya, qualified for the pension. Actually, yan sunod kong hapot sa imo, at least na ipaliwanag mo na. Pero, di pong ibang paagi na mabalidate kang SSS ining mga pensioners taon-taon kung sino po gada na o buhay pa? Yan. Actually po pag-abot sa retiree pensioners, dahil na po sila kaipuhan mag-submit kay ito po na nag-install sa Pilipinas. Kaigwa po kitang pigihiling ka na po yan duman sa PSA na records. Opo, correct. So annually, tig-check ka na po yan kung buruhay pa tong mga retiree pensioners ta. Okay. Pero pag-abot po sa survivor pensioner, aside po kaya sa kung buhay pa sa tuyang survivor pensioner, may mga interviews po kitang kakanta ka iyan. Tiga-assure ta na day pa po nagre-remarry or day pa po nagkukuhabit itong sa tuyang survivor. Kaya pinapadigdihan before. Pero ngayon po sir, may kaipuhan na po silang fill-upan na form. And pag-abot naman po sa disability pensioner, kaipuhan aside duman sa buhay sa miyembro, tig-check ka din sir kung talagang disabled pa sa miyembro. Kaya iba po talagang compliance for ako. Tama pagkasabot ko sa imo, gabos ini na pensioner?
SSS pensioner dapat mag-validate sa para sa akop. Except the retiree pensioners po na naka-establish sa Pilipinas. Di po nila kay Juan mag-comply. Except kang retiree pensioner na yaon sa Pilipinas. Yes po. Iyon, mas klarado po tangani na, di ba? Baka so iba mag-Korean. So sinda sa na number 1 sa luwas kang Pilipinas, di ba? Yes po. Itong mga mga pensioner lang po na naka-star sa ibang bansa, yun lang po itong kay Juan mag-comply. Tapos itong mga nagkabarangay ko po sa bago. Ayan, okay. So nagdadangog mo niyan, klaro tabi, na pag-retire ka sa Pilipinas naka-star, di ka na kaito kay po na akop. Tama? Mag-comply, ma'am. Dahil na po kay Puhan mag-comply. Basta po itong retiree pensioner na naka-star po dito sa Pilipinas. Hindi po sila kasabay dito. Actually po, Sir Henry, ako lang po talaga naghahapot ka iyan ng mga retiree pensioner na syempre worried din po sila. So, yes po. So, no need to worry po. Dahil na po mapuputol ang pension. Iyan, okay. So, maski kung yaong basta retiree, kaya sa Pilipinas naka-star, kung magadang ka, kung halimbawa nagada naman yung pensioner, automatic, na-check nindo yan sa NSO, di ba? Yes po, and the moment po na mag-file itong kamag-anak niya ng funeral benefit, mapuputol na po talaga sa pension. Yes po. Yung man ang gada dito, pag gada na ang pensioner, ma-file ka ma-claim kang beneficyo, di ba, sa SSS? Iya po. Ayun. So yan ang pighapot ko kaso bago mananggad. So at least may mechanism man na mas magian sa iba. Adi, magian tabi sa iba. Okay, madali lang man yan itaw ni may hapot. Madali lang nga. Hello Ma'am Rino. Good morning po. Nata po. Alat ko na madam. Ma'am Rino, ano po? Ika po, retiree ka, pero yaw ka sa Pilipinas. Di ka naman po kayo po na mag-renew gayon. Tayaw ka po sa Pilipinas. Oo. Sabi ko, kung tayo kayaw ka na po sa Pilipinas na retiree, di ka man po kayo po na mag-renew ka ang tabi. Okay lang po ika. Diretso po yan. Okay. Another question. Yes po. Pwedeng ma-advance ang mortuary benefit. Ma'am Janet. Pwede daw ma-advance ang sir, linggo to na. Pwede daw ma-advance ang mortuary benefit. Delikado. Yan ang abutang hilingon. Kudutong ko si Madam Brino, sarabayo talaga. Kudutong ko si Madam na, nagpasaway na naman. Alat ko na. Di man ang pwede yan, ano? Hindi pwede, sir. Delikado yan, kita kayo mag-wish. Dapat, ganang ka na muna. Ako ka makaklaim, di ba? Iya po. And definitely, ako po so pensioner ang makuakayan sa kasumembro, di ba? Yeah. Okay. Sige po. Tagadana. Okay, Ma'am Janet, salamaton tabi. Iyo man sana po itong gusto kong i-clarify. Sa mabuhay ka tabi, ingat ka mo dyan sa SSS. Thank you din po, Sir Henry, and mag-ingat po kita, boss. Okay, thank you. Alright, bye-bye. Janet Mapa, mga tugang kang Social Security System. Kamu, mas ka nagkairisipan. Ito, reaction muna tayo sandali. Hello, good morning. Hello. Hello, good morning, sir. Yes, sir. Good morning po. Ma-react lang ako naman sa sa tupad. Sige na, basta sir, without naming names, kasi hindi ko pa dapat na-verify ang istorya. Reaction lang po regarding naman. Go ahead po. Okay. Actually, halay na yan ang pigagaramit ng politiko. Tapos hindi baga ang may allocations. Iyo mananggad. So, hindi nagpipili kung sino ang beneficiaries. Now, kung may pasumpa, halimbawa to implement, anong problema doon? Pagkapunting eleksyon at araman hindi kung bubuto dahil may point ka man, sir. After the election, during the election ba yan, siya na ibubuto. Iyo mananggad. Di kung pasumpong ka, sumampa ka sana, di ba? Tayo, ipaglag mo naman sa voting center. Kung nag-asa sinda, pag-abot kang oras, dahil mong palang di binoto, o di ba? Di, sabi nga ni ka, di ba? Sindang yan may uragan. Yan. Yung masarap sir. Very good, sir. May point ka. Agree ako dyan. Di ba? May point siya. Kung pasumpaw ka kaya, sumpa sana. Tayo na, di man mailing tabi kung, di ba? Di man mailing kung anong binoto mo. Bala na sinaman yung bag sa sindang pag-iribang politiko. Diba? May point man ito. Alright. Ay, sandali. Baka may clarification sa SSS ini. Fire retirement pension claim tabi pala.
sabi ni Joker, Rima, nabigabay kayo ni Joker. Hello, good morning. Hello. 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 Ayun. Yes, sir. Good morning po. Sir, Yes, yes. gusto ko lang mabot si Ma'am Jeanette kung totoo bang may ayuda ang SSS. May ano? May ayuda. May ayuda? Saan po ayuda? Anong ayuda? Ito, sabi, may cash man lang ito. Panilo pa ganyan pangako. Para saan pong ayuda? Cash? Cash? Oo. Natapot na magtaong ayuda ang SSS. Ano pong rason? Dahil nga sa pandemic. Para sa? Dahil nga sa pandemic. Sa pandemic? Oo. Nagtaon na ba kang inot sa SSS? Nagtaon na eh, kang inot, kang last year. Nagtaon na ba ka po? Ikaw pa da? Sa pension po, sa pension. Na 1,000 interest. Yung mananggad sa 1,000 na dagdag. O yung mananggad ding. Okay, sige po, tayo verify ta ha. Salamaton. Okay. Pangyari sa maabaka, kada kulugod na po, sabi ni Joker, pakiastabi sa SSS kung pirang month before 60th birthday, mag-file kang claim sa SSS. Mali lang. Di kaya ako naman matuko na di ko nakaklarify ang mga kwanindo. Ta ako baga, ugmaon ako na facilitator lang ako digdi sa kwanindo. Ma'am Janet. Po. O may naling nga may mga hapot pala digdi, masupog mo na di ko ini-refer sa imo. Number 1. Ano po? Under katabi giraray. Paghapot nga po sa SSS, kumperang months before ng 60th birthday, dapat mag-file ng claim sa SSS. Also, personal po ba punta sa SSS? Ang pag-file ng retirement pension claim. Yes po, for the retirement claim application, pag 60 years old po, kay po, makomply mo muna gabo. So, 60 years old, at least 60 years old, with at least 10 years na contributions, and separated na sa employment or cease to be self-employed. Kung mamit niya na po yung mga requirements na yan, mahalag po siya sa 60th birthday niya. That's the earliest time na pwede po mag-file ng retirement claim. Iba pong urula itong sa technical retirement. Pag technical retirement naman, as early as 6 months before the 65th birthday, kung technical retirement, ibig sabihin pag technical, whether working or not, basta 65 years old ka na po and may 10 years na hulog, pwede ka mag-filing retirement kayan. Pwede 6 months prior to the 65th birthday. Pero pag 60 years old, sir, kay puhan mo maghalat. Mag 60 years old mo na, yes po. Ako po, alibaw nga ako, pirang taon, halawi ko na akong huhulog sa SSS, pwede na ako mag-claim. Basta po, itong mamit niya po itong mga requirements na nabanggit ko kanina. At least 60 years old. Di man, ibig sabihin, sir, namit mo na so 10 years mo hulog. Pwede ka na mag-filing retirement. Dapat, mga mamit mo, number 1, 60 at least 60 years old. At least 60 years old. Cease to be self-employed or separated from employment. Aluyong papalan ako. Aluyong. Dugay na sa mga 20 taon pa. Sobra pa nga ni. o ni may text digdi, sa ko yung amigang doktora. Good morning. Paano kung namatay na yung pensioner? Ano requirements to claim the rest of her benefits? Pag abot, sir, sa death claim, may mga may mga check po kita, verify sa counter. Araw po kung, halimbawa, ang order of preference po kapag bayad kayan, ang primary beneficiaries na po itong legal dependent spouse and dependent children. Pangalawa, kung manang agom, so secondary beneficiaries na po, which are the dependent parents. Pangatlo, kung isa-sutik designate ka duman sa records, ibig sabihin, kung mayong agom single, mayo naman mga magurang. Kung isa pang tingnan naman sa SSS record, yun pa ng ma-claim. Pangapat, so legal heirs. Tapos, tigihiling pa, sir, sa contributions kayan. Kung at least 36 months, ma-pension, so iba din ang requirements ka to. Kung less than 36 months, lump sum lang po yan. So, may mga araw kayo, sir, na tig-check na mga, yes po. Bago kami nagtataon ng documentary requirements, pero pinaka-basic po na requirements, syempre kayan, so certified true copy na death certificate. And kung may agum na, syempre, so marriage contract. Kay Tonggadan, Kanggadan. Oo. Tapos kung ma-pension, syempre kay puhan iba po kaya ni bank account.
I see. So kung ma-claim Yes siya po. kung gadano yung pensioner, ma-claim ka kang benefits, itong sud marriage contract, tapos ano pa itong saro? Tabi? Death certificate po. Death certificate. Death certificate. Tapos may mga forms po yun na kayo pa ni accomplish. Yes po. Sisay ang dapat na mag-claim kayo. Spigtara mo ka sa bago na nakasulat Yes po. naman sa Ang beneficiary. primary to agum, yes po. Sa agom niya kung buhay pa. Kung gada na po sa agom, gada naman sa agom. Si ano po, so parents, kung ngayon ng parents, kung isip po tig-designate duman sa record, Na the moment na beneficiary. beneficiaries, yes po. Kung sa mga beneficiaries ngayon na mention gada na, Legal heirs na kita, sir. legal heirs. Legal heirs na, oo. Okay, very good ka talaga, Ma'am Janet. Gayak, bilibo na ko sa imo. Perfect ang simbag mo. Ito. Ask ko lang po kung ano ang requirements kapag malamsam. Sus ko, kwarta talagang pigurunan. Oh. Ang lump sum naman kasi, Okay. araw mo sir, mapusisi talaga ang death claim. Kaya magapin sa Matigis Office, maaga to ngayon kaming form, pako siya, urat ng gano'n. May mga tig-check nga ni siya. So kung lump sum, ibig sabihin, dahil naka 36 months ng miyembro, kaya lump sum so primary beneficiary, or pag bako po talagang primary beneficiary, maski more than 36 months ka nagulog, lump sum po talaga tinatao kang SSS. So, ang requirements naman kaya, syempre may mga forms po yun na kayo pali-accomplish sa SSS. Tapos, itong death certificate katong miyembro, kung valid IDs katong ma-claim. Yan po mga basic requirements. Pero pwedeng maghagad pa po ang SSS ng other documents based duman sa interview. Okay, madali lang. Tamayapon kita. Hello, good morning. Good morning. Hello. Yes po, good morning. Ano po ang concern? Nagre-report pa ano pagka sa annual report kan sa mga pensioner. Okay. January, January. Okay. Oo. Ano po? Kinancel? dating ano yan, kan January nagdiyan ako sa isa legal pay. Cancel daan sa pag-report. Ay po, kailan po ta pandemic ito? Sa pandemic, ngunyan? Resume na po. Resume na po ngunyan, ma'am. Kung pwede sa January, pwede ako mag-report sa January na. Ay, Pwede po. kung pwede siya mag-report sa January na tabi, Ma'am Janet. Pwede po, ma'am. Ang ano po kani, ang deadline ka po until March 30, 2022. Pero yun ang advice sa mga pensioner taday po kamo mag-comply pag madali na matapos. So, ito pong Opo. January, okay po ito. Accepted Oo. pa po to, ma'am. Yes Yeah. po. Pwede pa na pong January, ma'am. Okay lang. Ah. Ano yan ko ako, ma-inquire ko ako kung pira na ang ulo ko. Talag ko na ko 2012. Ah. Tapos, ang sabi ninda, ano yan, mag-online daan. Yan, ito silong digdi ang internet sa muya. Iyo. Araw kayo ni Madam. Then masisimbag ni Ma'am Janet ngunyan. Ano tabang advice mo kay ni Ma'am Janet na ma-inquire sa kung ang hulog niya? So, regarding po dyan, pwede po sindang mag-email sa ligaspi@sss.gov.ph. I-scan po nindo ang sa indong ID to unit or SSID for reference. Opo. Or pwede po kamo mag-upload sa 480-70774. Opo. Pero paano madam digdi ang internet sa muya na way doon? Oh, tsagaan mo na, actually ma'am. po. Tsagaan mo Yes po, na. actually po may acknowledge naman yan, Sir Henry, na may mga miyembro po kitang nasasakitan sa Oo. sa online services or kung may pong internet. May may available po kitang e-center dito sa opisina para gamito ninda or may mag-assist po sa inda. Oh, okay. Good. Thank you, Ma'am Janeta. Hello, good morning. Hello. Yes, good morning po. Yes, ma'am. Opo. Ano po ito, umulan ko baga, 10 months lang. Hindi ko na po 10 months ang hulog mo. Okay. pwede po ito, ano na, i-scan ko na lang. I-claim mo. Opo, i-claim ko na lang, opo. Kung retired ka naman na di, may edad ka na. Oh. Una tugang kaya, Oo. ano kaya, si tugang kan agong ni pinsan ko ay tugang ko, nakahulog ito 7 months lang, nakuha niya man ito. Okay. Iyon, nakakutabi man na yan sa imong hapot. Madam Janet, Yes po. naghulog na siya 10 months. Haloy na, buda mo dyan. May edad naman ining caller ta. Pwede po ito ilamsam niya? 10 months? Actually, sir, pag-abot po sa araw kayo na bagay, data piga-advise ang tatong miyembro na i-withdraw siya. Kasi ang apod po kayo ning lump sum retirement, pero ang makukuha lang po kayo, sir,
So contributions, kung magkano lang sa tighulog niya kang panahon, plus lang. interest. Pagkatapos na yan itao, mayo nang makiklaim itong mawawalat niya na death claim. Which is, masalang ko pong amount ka ito compared duman sa amount na makukuha niya sa lump sum. Ayun. Kaya kung ang advice sa kayan, itago na lang po yan sa SSS kasi definitely po, masalang ka ang makukuha ka itong mawawalat niyang funeral benefit which is 20,000 plus Ayun. minimum of 12,000 po na death claim. Ibig sabihin, kumbaga minimum itong 32,000 na makukuha ka itong mawawalat niya compared duman sa makukuha lang ka itong miyembro ta Ayun. na lump sum retirement. Yes, po. Opo. Maray Belen. Welcome po. Okay, bye-bye. O, klarado tabi, ma'am. Oy, ma'am Janet, kadakol kang text digdi. Pwede pag-suggest sa endo sa SSS? Na, ano, sir? Magprograma na lang kamo digdi sa ka na lang kamong oras digdi sa DCGB pwede. Magbaka na lang kamong oras sa DCGB pwede. Tanga na. Di ba? Sarang oras kang tataram digdi. Sa mga tao nasasabu. Kami na si Busing mo. Nating sir, mabakal kitang oras sa DCGB. May sir, tayo suggest ko yan. Hello. Hello, good morning. Yes sir, ano pang hapot ha? Ano pang hapot? Ang po, ako po, kapag sa voluntary, yan sir, matingin ako sa, matingin ko na ako sa sa payment. Oo. Jesus na ako, nanyatak ko lang si madam kung magbuwas na makapit ako, magbalag Okay, araw kayo ni Sir ang punt mo, ano? Naghulog ka ki 9 years, tama? Tapos malamsam ka ki 1 year kung pwede. Araw kayo ni Ma'am Janet, naghulog na Yes, sa ki po. 9 years, sa retired naman siya. Pwede siya maglamsam ki 1 year. Ibig sabihin mo sir, nakahulog na siyang 9 years. Kung Yes. pwede niyang i-advance so 1 year na natatandaan niya pang hulog. Yes, Yes malamsam. po. Ang term niyang ginamit, malamsam da siya ki 1 year. Data po kami ito ng word na lamsam, baka maribong po ka po. Oo, ano po? Ano po, actually, itong 9 years, since nakahulog na kamong 9 years, kulang na lang po ning 1 year. So, pwede po nindong i-advance ang payment for 1 year. Pero mahalat man po ginari kitang sarong taon bago po kamo pwede mag-file ning retirement claim. Ayo. Ibig sabihin mo na naman, nakumpleto mo na sa 10 years. Since advance po sa bayad mo, data pa po Opo. makaka-file mo niyan. So, mahalat ka pa din po 1 year. after 1 year. Yes po. Opo. Okay na po, sir. Salamat. Oh, very good talaga, Ma'am Janet, ang paliwanag mo. Klarado tulo. Oy, makumarisal ko na ako, Ma'am Janet Tabe. Taon ni sa Globe, 37 ang text. Siguro, puro SSS ini. Tapos, ulit sa Iya po. Smartman, 27. 37. Good morning kay Dr. Mary Anroa, ang satuyang doktor na ano yan, na paradangog. Thank you, Dr. Mary Anroa. Good morning po. Ma'am Janet, Yes po. baka may mahiling pa ako. Di kita, basahan ko to. Okay po. Apunan taga. Okay po. Okay, Sige sir. po, thank No you. problem. Alright, bye-bye. Mga tugang, ang mga informasyon na sendong nuadang o katod sendo kan mga minasunod. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Great Taste White. Namnamin ang sweetly namnam ng Great Taste White Caramel. Iduduyan ka sa sarap. Generica Drugstore. Ang Generica Drugstore ay kaagapay sa kalusugan ng pamilyang Pilipino. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Plemix Forte. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Tando ay ginto. Ibang ginto. Naproxen Sodium Scalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Bear Brand. Sali na. Sa Bear Brand, panalo sa tibay, panalo sa buhay raffle promo. An oras hatod sa Indokang. Generica Drugstore. Ang Generica Drugstore ay kaagapay sa kalusugan ng pamilyang Pilipino. New Surf Ultra Power Liquid. May 2 times noot linis power versus powder based on lab test. Kaya damit ay mas malinis at mas mabango. 6 pesos SRP lang. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Bear Brand. Tibay ngayon. Tulong para sa matibay na bukas. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon mas handy. Microban GT. Para protektado ang alaga.
dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo every day. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Manang, pabili ng Bear Brand Fortified. O ito sukli, 2 million! 2 million? Pwede kang maka-jackpot sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay raffle promo. Up to 50 million pesos worth of prizes at 6 na winners ng 2 million sa grand draw. Bili na ng specially marked Bear Brand Fortified packs. Register through SMS or Facebook Messenger at isend ang code na nasa pack. Itago ang promo pack as proof of purchase. Check Bear Brand Facebook page for more details. Kaya bili na ng maraming Bear Brand for more chances of winning. Manang, isa ring Bear Brand Choco. Sali na sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay raffle promo. Baka ikaw na ang susunod na milyonaryo. Prizes are subject to tax. Promo duration is from August 15 to November 30, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 0586 series of 2020. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ning virus. Alaga daita na reparo na tibaad nakagapot ang tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naolakita na kita kan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ning kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol o hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa indong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat, asin iwasan ang pagkapot sa indong mga mata, dungo asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay. Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasa orange, yummy, banana, Plemex. Sa ubo ng baby pasteko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Introducing Surf Ultra Power Liquid. Doble ang power dahil sa linis versus powder detergent based on lab test at mabango pa sa presyong abot kaya. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas suabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSavers sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Nais pong ipaalam ng APEC na isa sa mga prioridad ng opisina ang pagbaba ng system loss sa kadahilan ng nakapatong ito sa buwan-buwan na bill ng mga konsumidor. Para sa inyong impormasyon, ang sino man na mahuli na lumabag sa Republic Act 7832 o Anti-Pilferage Law o ang pagbabawal sa pagnakaw ng kuryente ay mapapatawan ng mabigat na penalidad o pagkaputol ng serbisyo ng kuryente at pagsampa ng kaso. Sa mga gustong magsumbong sa mga lumabag sa Republic Act 7832, maaari po kayong pumunta o tumawag sa opisina. Muli, sa otorisadong opisina at bayad centers po tayo magbayad. Maraming salamat po. Ano ba ang
ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19. Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging res bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Sararo, sarabay kita lalo sa pag-asenso. Glenn Casulya Sa syudad Legazpi. Oh yeah. Glenn Casulya. Glenn Casulya. Sa syudad Legazpi. Glenn Casulya. Glenn Casulya. An hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Pang balik kita digdi sa progress, kadakol kang hapot digdi. Tabi tungkol sa SSS. Pasensya na po, taday ta kaya ako mo daron ini. Siguro hagadang ko na lang kay take note mo Angel so email address buda sa contact number ni Ma'am Janet. Sa SSS. Apudan ko na lang po si Ma'am Janet Giraray. Kuha ko po sa contact number. Idiretso na lang po nindo so apod sa iya tabi para ano yan dumantabi nindo maklaro, di ba pang mga dapat na maklaro ha. Morning! Dakulon po kaya ang may schedule kaya kung yan interview sa Commission on Election, buda may apod may report pa. Ali po diyan sa luwas. Pero madali lang si Ma'am Janet tabi, madali lang kunong kumuna so number niya ipa-announce tapos mag-contact po kamo dumang kidiretso para po naklarado ha. Taloy-luwayon tatabi so contact sa SSS. Madali lang dumiretso po kamo maghapot duman. Para masimbag po iyan. Ma'am Janet? Hello, sir? Pwede po. Dakulong kayang hapot digdi. Pwede po i-announce mo so contact number nindo dyan kung may cellphone o landline. Ang contact number po digdi 480-7074. Pakiulit 480-7074. 7074. So kung ang cellphone nindo, kamong cellphone tabi number? Mayo po niyan. Naraot po paano sa cellphone ito sa sa club. Sus ko. Gusto mo tabing padarhan ta ka dyan ki cellphone? Ayos ang donation na sumupog na donation. Ito kaya bagang landline mako dito 052 kayo dali 052 052-480-7074. Pakiulit 052-480-7054 yan 74 sorry pakiulit daw po Ma'am Janet 480-7074. Yan. Madagdag lang ki 052 sa inutan. Yes po. Para makapo dyan. Pwede po kang mag-email sa legazpi@sss.gov.ph. Okay. Ang Legazpi po, bakong Zay. Legazpi@sss.gov.ph. Okay. Ang Legazpi niya S. Bakong Zay. S po. Bakong Zay. Nata ito. Demi din aram, sir. Sa batanong pangyari sa mama. Pangyari sa mauraro. Ang Legazpi, capital, small letters, gabos small letters. Small letters po, gabos. Okay. Yes po. Legazpi.gov. Legazpi@sss. Legazpi@sss.gov.ph. .gov.ph. Yan. Legazpi
at sss.gov.ph. Yan. Yes po. O kung ba, kung magapo duman sa landline na ito, siguro Ma'am Janet, mag-provide ka mo talaga ng cellphone number dyan na pwedeng i-text o i-upload kan mga Kwanindo members. Takulon! Yes po, ano mo na lang, follow up mo na lang po, sir. Actually, may cellphone talaga ni dati doon, so sa baba tapos sa taas. Para yung dahil nagagana ngunyan. Iyo, kundi pa. Pero sa connection ata sa naging problema. Iyo, sige. Kundi pa padarantak talagang cellphone dyan. O, salamat Thank you din po, Sir Henry. Mag-ingat po kita. Iyo, thank you. Okay. Pasensya na po sa mga kwan dyan, sa mga kadakol na hapot, di po kakayaw kang oras ta ha. Dito muna tayo. Naka-schedule po ako sa Commission on Election. At saka regards nga pala kay Dr. Philip Rua. Ang mag-asawang Dr. Philip Rua at Dr. Mary Ann Rua. Si Dr. Philip, yan sa Esteves. May mga problema ka mo sa halunan, sa talinga. Yan ka mo kay Dr. Rua sa Esteves. Ha? Ano Dr. Mary Ann? Tama ngaya, tabi ngaya. Regards po sa duwatang doktor. Magagumpoy ni. Mga friends ta po. Lowens Barcena, my report. Good morning, Lowens. Yes. Salamat tabi, VP. Good morning. As in, good morning sa gabos na mga parantaba. Isa mga dagdag pang bareta. Nakula man giraray na problema sa Legazpi. Ang nagpaparasad-pasad na tawong may diferensya sa pag-iisip, kasarong babae na naman, anyaon mismo sa nga ang Legazpi Port District area sa may Gaisano Mall, ang ubang plus, nakakrear public disturbance dahil naan masilang parte kay ini. Ini ang nanotarantan DCGB sa konsil makahirak ng kamuktakan kan babae na ini. Asin basado sa initial na impormasyon, ang mga kapamilya kay ni nasa barangay Bugtong, alagad sa day masabutan na rason, minaparasad-pasad ining uba maski sa inmagduman. Tiga asikaso man daw ini kung nanunuparan sa barangay na Kapitan Armando Toledo, samala nag-aagad ininintabang para maasikaso ini, alagad sigun sa kapitan dapat talaga mailag ini sa tamang lugar. Ang siring na bagay dahil man mauroakbot kan CSW Legazpi na dapat ang pamilya talang kan biktimang ini dapat iuman mo na ang umasikaso para mailag ini sa tamang lugar para sa rehabilitasyon asin para mabulong pa ang biktima. Alagad manonotaran na digdi sa Legazpi, saro ini sa mga imahen na talagang day pa nasusolusyonan. Alagad sigud sa CSWD, padagos man sinda sa pag-aaksyon may kinaraman digdi. O garing dapat ang kapamilya magtarabang man tangani ng ini mailaag sa tamang lugar. Salbatan ang pangyari sa Maabaka. Ano to? Kakarigo sa kali? Dai, pigigibong kape sa kali. Ha? Pigigibong kape. Isus ko, kaya rakbang kayo ni. Uy, baka nagdadamog so kapamilya kayo ni anong kontabi ni Luwens? Morena di. Siguro nag-iba na lang ang kolor niya. Pero rin normal siyang morena di ba ang kolor? Oo. Baka, siyang sabing taga-Bugtong ini? Si Kapitan Mando Toledo. Nahiling niya ini? Residente ninda yan. Oh, baka nagdadawag sa pamilya dyan sa Bugtong, Buda. Kung ano, kaya rakman kayo, di baka pwedeng pakirescue? Iyo nga ni. Paano yan? Dengbado eh. At pirming iyo yan ang gibo-gibo kayan tabi, bibi. May nahiling ko ni one time kang enot dyan sa may kanto na may bado siya. May bado pa yan. Oh, yan, pero may nang madalas na uba. Hayan si pamilya, pwede mapudan si Kwan, baka may number kay Kapitan Mando, ipakitaraman sa pamilya, rescue ini. Roger. Kung di kaya kang pamilyang Kwan, hindi mag-coordinate sa DSDA, tayang kaya bagang aram ko kan, pag iyan re-rescue, dapat may coordinated sa pamilya. Correct. Oh, baka pwedeng ma-facilitate ni Kap Mando, ha? Kaya kay ni, nababaying ini. Makairat tabi, BP. Oh. Ay, may edad na, no? May edad na ini. Mga marules, siguro 50 labi na. Oo. Kay Ragman. Okay, sige. Nangangarigos. Pag ako nagkakarigos, nag-iinom ka. My God. Iinom? Pasintabi sa namamahaw. Pasensya na po, Sige, okay. Pataon may kampang akong namamahaw. Okay, sige. Sabi, Pipi. Basta morning. Mga imahin kan Legazpi na day pa nasusolusyonan na ako po, Selby. Mientras tanto, dumang kita kay Jimmy Nasalita. Nasa linya. Gabos na Chief of Police sa Albay, yaon mo niyan sa Albay Astrodome. Nata daw. Jimmy Nasalita sa report. Good morning, Jim. Salamat na PPP sa mga dagdag niya itong bareta gabos na COPs, Chief of Police. Igdi sa Albay, yaraon mo niyan dyan sa Albay Astrodome para sa orientation seminar para sa body-worn camera.
mag-level up na mga police operation kan PNP sa mga mabot na daw tan mga pulis sa mga pagresponde pag-aresto at siniba pa mga pulis may nakatakod ng body camera an bintahi kani an mga pag-aresto man ang mga pangyari inbuilt to an responde kan mga pulis dokumentado na saping iguan ang takod-takod na kamera an lawas kan pulis sangunyan ang seminar at tindiran kan gabos na COP igdi sa Albay kung saan an sponsor kani Albay PPO asin PDEA. Iyan tabi bipen mga dagdag na informasyon Jimmy na salita di Thank you Thank you Jimmy. Di na kaya Angel so Comelec tano Angel ano? Angel. So Comelec tigro rin na kaya unta. Pakisabi na lang kay ma'am baka nagahalat, pakitext mo na lang ta inabot po ng tigi ko anyway, na-interview ba ni Lowens naman sa programa niya? Nakita ng oras Tinampo sa barangay naman tao planong ayuson sa 2022 pa. Renz Loon, ay siyan sang nauna pala. Ange Galero. Sa dagdag na report, hali po dyan sa luwas. Good morning, Ange. Good morning, P. Good morning sa mga palantabay. Sa mga dagdag man yatong bareta, ipinaabot na ni Kinatawan Eva Ribaya sa Junta Provincial Canalbay. Ang nagrangay ka nagkapera mga paraoma sa tercer distrito na nag-aagrangay na dahilan sa ibaba na barakanan kan supply. Nin paroy lalo pangunya na panahon nin tag-uran. Sigun kay Ribaya, nakauro niya ang mga opisyalis kan NFA sa syudad ng Ligao. Asin napag-araman na talagang sangunyan na pili sana ang bigbabakal kan NFA partikular na ang mara na paroy dahilan sangunyan may kadipisilan pa ang pagpadry kan mga ini. Napag-araman ni Ribaya na apat sa indang mga dryer ang daingo niya nagagamit sa warehouse ninda sa Libon dahilan sa sagkod sangunyan dahil pa talaga na ibabalik ang supply ng kuryente poon pa kanang distroso sa probinsya Canalbay si Bagyong Rolly. Nagkaperang beses naman daw na nagkaiguanin pag-follow up sa APEC and NFA alagad sa ngunyan dahil pa ini nasusolusyonan na problemang ini. Ilan kaptang kan pahayag ni Kinatawan Ribaya. Such as the NFA that has 4 dryers which is located in NFA people were non-functional for the simple reason that their electrical supply has not yet been reconnected by APEC after the Typhoon Rolly. There is also a need to have their warehouses to be repaired. Sigun sa iya, dahil ang digdi matabang na ang Committee on Agriculture and Fisheries pati naman ang Committee on Power and Energy tangan na natulos na maaksyonan ang agrangin na inikan mga paraoma sa tercer distrito Canalbay urug pang kan nakalihis pang na taon 2020 nangyari ang Typhoon Rolly digdi sa tuyang probinsya Canalbay alagad sa good sa ngunyan dahil pa nababalik ang supply ng kuryente sa warehouse kan NFA Libon asin man warehouse kan NFA sa Libon asin man ini nagkakausa naman lugod ng problema sa mga paraoma. Sabi VP ang informasyon pa kay Bahan Siboy sa Mobile Ans Galaro, DCGB. Salamat Ange sa report. Mientras tanto, dumang kita sa kinamumugtakan ni Lowens Barzena o kay Renz Luna sa Daragalbay tungkol dyan sa pinagreklamong tinampo sa may Namantao area 2022 pada iyan maaksyonan. Nag-text mananggad kan sa kuya si Ma'am Losi kasuhapon at binirify niya po dyan sa DPWH. Kamen Renz. Salamat BBP, maray na aga, asin maray na aga sa mga parantabay sa mga duganyatong mga bareta taon pa anaraton kan mga nag-aaragi dyan sa may barangay naman tao Dargalbay sa pag-ayos kan tinampong nagtaturon-turon ang mga bihikulo maging man ang mga motorsiklo sa nabitan ng lugar. Yan ang dapat nag-confirmar kan Municipal Engineering Office kan Dargalbay sa Pangyayari Engineer Fiel Montaliana na nakipag-coordinate ng rasindaan inspection team kan DPWH asin na pag-araman na nakasabay o kasabay ini sa 2022 na plano kan DP sa pag-aayos din mga tinampo. Sigun sa saya na dahil mas nga di sa niya masabutan kung nataarog pa kay kaloy na taon ang bibilangon pero nagbita ng pag-ayos kan tinampo na nagkapira na ng beses na ini-imbelto naman sa mga dispedo dyan sa naunang bita ng lugar. Kaya sa ngunyan dakula man ang paglaom kan Municipal Engineering Office na aksyonan man maski por paano kan DPWH ni nga mas sila mataonan ng temporaryong solusyon na may iwasan naman ang pagkaagrabyado kan mga bihikulo sa nag-aaragi
dyan sa naunampitan ng lugar. Henry Yan. Sa luwas, Renz Luna, Salamat Renz Luna sa report. Itong araw na ito, extra aliwalas, extra ganda, extra saya. Basta sobrang okay na okay na okay. Bakit ka mo? Abay, bakit hindi? Kasi ngayon mismo, Twister Fries are back at McDonald's. Diba? Ang sarap-sarap talaga. Pag yung pagkatagal mong inintay, sa wakas ay andito na. Kaya order na sa McDonald's ng Twister Fries. Sa totoo lang, di ko na maintay na makamtan muli. O sa totoo lang, di ko na maintay na matikman muli ang saktong lutong on the outside, sabay soft potato goodness on the inside at linamnam ang hang ng Twister Fries. Sino ba naman ang di matatakam? Drive-thru na sa nearest McDonald's or order via mcdelivery.com.ph. Bilis! Get your Twister Fries before it's gone. Bueno, maparam na kita ha. Sorry po pasensya na po talaga. So may mga hapot pa tungkol sa SSS Bodaya pang concern. Dumadalang po kamo mag-email sa tinaong email ni Ma'am Janet Boda. So dumantabi sa landline o garing madagdag lang po mo 052 sa mga concerns po nindo. Diyan po sa Social Security System. Okay? Una nga si Joker ang hapot. Pwede nga mahapot si Ma'am Janet kung pwede magbisita sa iya. Joker, trabayong kang mayagom na ito si Ma'am Janet. Mayagom na po ito si Ma'am Janet. Bako na po ito single. Masyado ka mo. Mayagom na po si Ma'am Janet Mapa. Okay? Salamat. Mga tugang Henry Maceda po. Depong personalan, kita naghapot lang. Goodbye. Mabuhay. Hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. We choose what's true. We choose GSM Blue. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Ang Bicolano Oragon maghigos kaya sarong lakas banak sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banak sa bagha. Kulugan payo, kulugan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte, lakas banak sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema daw may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaong. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rundo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yaw na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaong. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rundo. Joey Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion on. Neurobion, neurobion on. Take
clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ipinapaisi kan Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO na magkakaigwa ng district elections para sa Junta Direktiba kan ALECO. Ang kwalipikadong makaboto iyo itong miyembro kan ALECO asin konsumidor kan APEC na natakudan kan serbisyo kan kuryente hanggang sa petsang nabanggit sa cut-off o qualified voters. Dahil pwede ang pagboto sa paagi ng proxy o bakong mismo ang nakarehistrong miyembro o konsumidor para sa mga miyembro o konsumidor na may nagkapirang nakarehistrong accounts o metro sarong beses na siya makakaboto asin dumansa na sa lugar na enot o original na nakaparehistro sa ALECO APEC. Sa aldaw ng eleksyon, magdara ng anuman na government valid ID with picture, APEC statement of account o resibo kan pagbayad sa kuryente as iba pang dokumento na nagpapatutuo kan sa indong persona para maibitaran ang kanipisilan sa pagboto. Ang borotohan, mapoon sa oras na alas 8 ng agas sa kod alas 3 ng hapon. Ang nagpapaisi, ang manihamiento kan ALECO. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak, mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be, taamang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng 5 piso lang, SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. I started working at the age of 10 bilang basurero. Instead, nakawaan ko ang sarili ko. Di pinagbuti ko sarili ko. At hanggang sa makagraduate ako, ganun lang yun. Pagpapahalaga sa pag-aaral. If you have that attitude in your mind, you will know value. So, kung nangyari sa akin, pwede rin mangyari sa inyo. Wala nang imposible. Ako kayo, hindi sumusuko. Ako po si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Tayo si Isko. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 9:03. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Buminagsak mantang nagaagi sa parte kan east of Luzon ang Australian MH-60R Seahawk helicopter. Iniyan kinonfirmar ni Armed Forces of the Philippines spokesperson na Colonel Ramon Zagala. Sinabi ng tulo ang lunad kanasabing helicopter na nakaligtas sa pagbagsak matapos natulos ma-rescue kan barko ni Royal Australian Navy na HMAS Brisbane. Sa ngunyan, sigon kaya Colonel Zagala, nagkokorinar na sinda sa Australian counterparts para ipaabot na handang magtabang ang AFP kung kinakaipuhan. Base sa nakalap na report kan AFP sa Royal Australian Navy, nagkondukta ni Navy to Navy engagement kaibahanan iba pa sa nasyon sa Southeast as in Northern o Northeast Asia kaya kan mangyari ang pagbagsak. Yan ang pangalas 9 bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Best